Yo, what's up mga ka-Macho Woodworks? Welcome back sa ating channel, no? Kamusta kayong lahat dyan? So for today's Macho featured power tools, syempre galing kay Lotus, wala nang iba. Ito yung belt and disc sander, no? Yung bagong-bago ngayon na belt and disc sander ni Lotus na merong code na LTSB 350X. Right, tara, sabay-sabay natin kilalanin tong power tools na to, no? Let's go! Iron cast base na merong sukat na 15.5 inches and 6 inches naman yung lapad niya. Yung iron cast base, napakabigat niya, no? Mabigat siya, pero yun yung maganda. Yung buhatin ng isang tao. Dalawa dapat. Mabigat siya, which is yun yung napakaganda sa kanya kasi hindi siya magalaw, hindi siya magewang. Pagka nagsasander ka na, no? Yun yung isa sa magandang feature niya, sa parts niya. Napakabigat niya. Solid talaga yung pagka-bakal niya. Pero kung ayaw mo talaga nung gumagalaw, as in walang galaw, eto, meron siyang bolt holes, no? Pwede mo siyang i-fix na dun sa work table mo or dun sa pagpapatungan mo sa kanya. Next is itong dashboard, no? Na meron sukat na 60mm or 2.5 inches. So naka-ready na siya, i-connect mo na lang yung vacuum mo dyan, no? Para naman syempre yung mga pinagkusutan mo, vacuum lahat ang punta, no? At syempre yung two major parts ng ating tools, yung 4x36 na belt sander at yung 6 inches na disc sander. So dito tayo sa belt sander, no? Ito yung belt tension lever. Ayun yung hihilahin mo pagka magpapalit ka na, no? Lumuluwag na yung belt sander natin, ay yung sanding pad natin pagka hinila mo to. And then ito naman yung belt tracking control knob. Ito naman yung pagka bumikot siya, malalaro mo siya kung pupunta dito or kaliwa or kanan yung belt natin. So yan yung pihitan niya, yan yung adjustan niya. Then ito yung limiting plate. Ayan yung limiting plate, parang stop block siya, no? Parang dyan mo ilalagay yung pipigil sa kanya habang umiikot yung sander natin. So ito makikita nyo, may kasama siyang Allen wrench para siya dito. Ito, higpitan luwagan yan. Kasi pag niluwagan mo yan, natitilt naman yung belt sander natin na 0 to 45 degrees, no? Ayan. So dito naman tayo sa disc sander. Ito yung direction of spin niya. So pag mag-sander ka, no, mas malakas yung kain itong outer part ng bilog kaysa dun sa loob, no? Kaya depende sa'yo kung gusto mo ipakain ng gusto. Dito sa may bandang labas mo ipopwesto yung kanto na sinasanding mo. And then, eto, meron tayong tilting worktop. Yan, nati-tilt siya to 0 to 45 degrees. Depende sa kung ano yung gusto mong degree. Sa kung ano yung kailangan mo. Ayan, dito siya nasisikipan. Then, meron siyang miter gauge, no? Yan. Okay? Okay, so safety tips naman tayo, no? Unang-una, syempre huwag natin kakalimutan gumamit ng PPE. Ito, kailangan meron tayong face shield or kung wala kang face shield kahit eyeglasses na clear para hindi papasok yung kusot sa mata nyo. And then ear protection, medyo maingay yung power tools para safe yung tenga natin. Ano kahit saang tools, no? Kahit di lang dito sa sander na to, kahit anong tools dapat lagi tayong may PPE. Yan yung unang-una nating tatandaan, lalo na yung face mask, face shield, no? Dapat meron tayo palagi niyan. Alright, so kung meron ka ng mga bracelet sa relo, mga maluluwag na accessories, no? Bawal muna siyang isuot, huwag niyo munang gamitin yan pagka gagamit kayo nitong sander natin na tools. And then, kung maluwag yung damit, at saka yung mahaba yung buhok mo, itali mo muna yung buhok mo, no? Para safe na safe tayo habang gumagamit tayo nitong mga power tools natin na to. Work on a safe place, no? Wala yung pakalat-kalat na bata, and then wala yung kahit anong mga nakasampay na pwedeng mahulog doon sa workpiece natin, doon sa ginagawa natin, no? So bago mag-start, syempre kailangan dapat practicein mo muna yung motion na paggamit mo ng tools habang nakapatay pa yung machine. Hawakan mo na mabuti yung kahoy o kaya yung bakal na gagamitin mo, no? Grip. Dapat malakas yung grip natin dito kasi may tendency na pumitik to, tumalsik sa'yo. So dapat malakas yung grip mo doon sa item, no? So itong arrow na to, ito yung direction kung saan papunta yung ikot ng disc sander natin, no? Dito, huwag ka dito magpo-focus kung halimbawa may ganito kang part ng kahoy mo na bibilugin mo. Dito, magpo-pwesto sa pangat hindi, no? Huwag dyan. Kasi may tendency na pag na-lose mo yung grip mo, isaangat siya papunta sa'yo. Medyo delikado. So dito ka magfo-focus sa kabilang side. Kung saan pababa yung ikot ng ating disc sander. Dahil papunta na siya doon sa plate, safe na siya, no? Kung ma-loose grip ka man, hindi siya yung pataas ang talsik, no? So dito ka magfo-focus sa pababa. Alright? Ang kahoy natin, ilalagay natin syempre dito, no? Dito, papunta sa limiting plate, no? Dito ang pwesto nito. Hindi dito, no? Hindi dito. Dito tayo sa kabila, no? So okay,
siya, no? Napakagandang dagdag niya doon sa mga tools natin dito sa shop natin, no? Dito kasi nasa modular cabinet tayo, no? Pag may mga diferensyang konti yung mga panel, no? Napakaganda niyang gamitin pang habol. Yung mga maliliit na diferensya, yung mga 1-2 mm. Okay na okay itong tools na to. Gamit na gamit to dito sa shop natin. Very compact lang siya, no? So hindi siya kakain ng napakalaking space. Tapos, napaka-affordable lang yan. Super affordable lang yan. Lalo na pagka mayroong mga sale sa Lazada tsaka sa Shopee, yung Lotus flagship store. Tapos kung magkakaroon ka man, if ever lang na maka-experience ka ng mga konting problema dito sa power tools mo, huwag ka nang mag-alala, no? Kasi as of today, meron tayong 53 authorized service center dito sa Pilipinas, no? Okay. So para sa mga susunod pa natin ng mga unboxing tsaka mga review ng tools, invite ko kayo guys, subscribe kayo sa channel natin, no? Subscribe kayo, libre lang yan para updated kayo sa mga upcoming videos natin, no? So, that's it for today. Maraming salamat sa panonood, no? Again, ako si Mario at ito ang Macho Feature Power Tools. Alright, see you next time guys. Paalam! Shoutout nga pala kay Sir Anthony Nigel ng Omni Philippines. Maraming salamat dito sa mga pinadala nyo, no? Visit nyo yung ano nila, yung Shopee page nila, ANC Trading. Alright? Check nyo din yung mga latest nila ng mga Omni product, no? Napaka-importante nitong ilaw extension kasama to sa mga safety natin, no? Kailangan maliwanag lagi yung work area natin, no? Kaya maliwanag tong shop natin, no? Dahil sa Omni Philippines. Maraming salamat, Omni. Alright! No? Kung may sister company ka, may brothers company, no? Yun yung mga tropa natin, mga DIYer din, no? Nasa YouTube din yan sila. Ayan sila, Vincero Carpintero, Boss 13K, Film.build, si Daniel, Firebender Ninja, si Mark Lou Ramos, yung gumawa ng ating logo na napakaangas. Maraming salamat nga pala sa stall. Shoutout sa'yo, no? Coffee Break PH, Manny De Leon Workshop, alright, Mr. Lee TV, Kablir PH, 911 Workshop, si Sir Gini Caralde, Tabla Primera Studio, si Boss Irwin Yabut, and then, Macho Woodwork, shoutout sa'yo, no? Kami pala yan. At syempre, shoutout nga pala kay Sir Christian D and kay Ma'am Bell, nagpadala ng Lotus t-shirt. Napakangas, hindi lang Lotus t-shirt, syempre yung tools na mga pinapadala nyo sa amin. Maraming salamat sa pagsuporta sa mga Pinoy na DIYers, no? Tsaka mga content creator. Maraming salamat sa pagsuporta sa channel namin, no? Mabuhay po kayo. And then sa mga nanonood, maraming salamat at pinanood nyo hanggang dulo. Sabay-sabay nating suportahan ng mga Pilipinong karpintero. Alright! Oh.